Para po dun sa mga hindi pa nakakapanood, yung kumakalat na video, dalawa. Yung unang video po, nagpapakita na si Congressman Ralph Tulfo pumirma ng bill sa Las Vegas amounting to 42,000. Ito yung cheat na tinatawag. Yung dollars to Dollars to, 42,605 US dollars. Ang conversion po niyan sa peso ay 2,470,000 pesos. Okay, yun yung una. Yung pangalawa, yung second naman na video, nagpapakita na pumirma siya. Nung una, 42,000. Yung sumunod, 73,951 US dollars or roughly mga 4,290,000 pesos.